where we can take the pump boat. I'm going to the 3 islands today. We are going to Honda Bay. We are going to hop the 3 islands, the Cowrie, Luli, and the last one is, I don't remember, Starfish Island. Those 3. And we are here. This is Puerto Princesa. In few minutes, we will be riding the pump boat and going to those 3 islands. Yeah. May pasahero na po. Bika, may pasahero na rin. Saan tayo? Ha? Walang giwa nilang yung kurin niya. Alam niyo. Mabula ng mga tao dito. Kung papabula. Ganda dito, grabe. Hindi mas buko nila selfie. Look at that. Big one. Ay, tahong. Yung tahong, laki naman yung tahong. No? Grabe. First they got said. Ay, matigas yan. Hindi pa sila. Hindi pa sila ano. Dami nilang, oh ito. Yes, ma'am. Matahong po ito? Hindi tahong yan. Masarap po yan. Wow. Ay, meron siyang
Ito maganda. Ito. Ay, pumitintik ito. Pumitintik. Ito maganda. Ay, picture me. Video. Hello, Ayan. buddies. Ay, lagay mo dyan ah. Pagalitan tayo niyan. Oh, presko yung isda nila. Dito lang yun. Mahawak mo sa kanya. Magkano siya? Oh, ganda. Naku. Ni. Wow, seafood. Ma'am, bili na kayo, ma'am. Kasi Exotic talaga. dito nyo lang pa naman yan mabili. Usually sa next island, maghanap Magkano kayo. po ito? Wala na doon. Ito po, yung 4 pieces, 5 pieces, 450, ma'am. Naku. Luto na siya. Pero pwede lang magambag-ambag ah. Oo, sure kayo, ma'am. Kung gusto nila ba? Hindi, may loss na tayo doon. I'm enough. Pero pwedeng yung lobster. Yung lobster maganda yan. Nasaan ang labs? Hindi kasama na dun sa Eh kasama na rito yan ano? Yung lobster. Video. Ganda dito, grabe. Island life. Cowrie. What's this? Bili starfish tayo. Dua punit sama din ako. Dua punit. Kita yung mga Ang dami, ang lalaking isda. Ang ganda. My God. Okay. Tatanggal.
Pakainin ko na lang sila. Paano yung photo ko? Hindi ko. Yan naman si Ate Gaki. Super ate naman yan. Yamor siya dyan. Kana. Ha? Coffee tayo dyan, no? Yeah? This is a bar. Yeah. Island of Cowrie in Palawan. Beautiful island. Yeah. Look at that. This is a bar where we can order our cappuccino maybe. They have. Beautiful huts. Wow. Oh, now it's raining. Beginning to rain.